naman. At pag Pasko, merong Hiling ng chikiting, pagbigyan kahit katiting. Charan! Year 8 na! Ito yung pagbibigay ng regalo sa mga bata galing sa developing communities. Pero paano nga ba ito nangyayari? paano nga ba? Step 1, kukunin ng Commission on Youth ang mga hiling ng mga bata. Check! Step 2, ipapabunot ang mga hiling na ito. Sa inyo, parishioners! Step 3, at syempre, ito'y inyong tutuparin. Alam na! Muli, humihingi ng tulong ang Commission on Youth sa inyo pong lahat sa pagpapasaya sa mga bata ngayong darating na Pasko. Ang pagbunot po ng mga hiling ay matatagpuan Doon sa pinto! Ang deadline ng pagpasa ng mga regalo ay sa December 19. December 19! December 19! December 19! Ano pang hinihintay ninyo? Bunot na! Meron pong reply slip sa likod. Paki-fill up na lang po at pakibigay sa Commission on Youth. Maraming salamat po.